Boom. Try naman natin itong buksan. Ito ay ang 2000, na to, 2019, 2020 Chronicle. So, batch to nila morant, Williamson, and Kobe White, Hachimura, Barrett, and Kendrick Nunn. So, actually, kaya ako siya binili kasi ang wala ko na lang kasi rito ay si Hachimura, RJ Barrett, and Zion na rookie card. So, nahunting ko yung rookie card ng tatlong to. Kahit Zion, Barrett, Hachimura, medyo okay, pero sana bigyan din tayo. So, at marami rin prospect dito. I think sila Tyler Hero nandito rin. Tyler Hero and sino ba? Jordan Poole. Yung maganda nilalaro ngayon. So, try natin ulit tong time the luck. Sana makakuha tayo at makahits tayo na alam nyo na hinahangad-hangad natin. So, meron tayong 8 pack. So, isa-isang pack. 5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, may wala tayong pack. So, kung siswerte tayo, kung maka-auto man lang kahit isa. Sana. So, unang pack. And let's go. Hindi natin patagalin to. Ito yung inaabangan ko. Sana ma-chase natin yung rookie card na hinahanap natin. Uy, sana ito na siya. So, unang pack. Actually, itong Chronicles, tad siya ng tawag dito, rookie cards. Almost rookie card ng mga malulupit na players. Uy, I think yung essential yata to. Okay, so PJ Washington Jr. rookie card. Ayan na, siya sabi ko. Kendrick Nunn rookie card, Danras. So, nasa Lakers na siya. Sino yan? Rookie star Grant Williams. Okay, so may insert tayo sa dulo. Ano to? Anong batch to? Oh, Jason Tatum. PC ko rin yun. Nahandling ko rin to. 2018, 2019. So, ayos Rookie star Grant Williams. Puro rookie, di ba? Ito yata yung base nila. Jason Tatum Chronicles. So, ito essential. Sino to? Essential. Wizard. Ito na yata siya, Hachimura. Swerte. Yay! Rookie card, Ruby Hachimura. Jason Tatum. So, good. As far as good. Walang tapon. Essential, rookie. Ito yung Japanese, I think, Japanese na stars. So, next na tayo. Zion, morant, RJ Barrett, please. Sana. Okay. So, Romeo Longford. Sorry, magalaw. Romeo Longford, rookie card. Again, Kendrick Nunn. Hindi tayo pinapabayaan ni Kendrick Nunn. Siyang masipag. May essential na naman, rookie card din, Arsini. Kobe White, sorry. Yun. Zion, rookie card. Thanks. Actually, tignan ko sa internet, medyo maganda-ganda na rin presyo nito So, di bale, may rookie card na tayo ni Zion. And Kobe White, Recon. I think essential again. Sino to? Carson Edward. Sino yun? Sino to? 2018-2019 rookie card. Carson Edward. Actually, ngayon ko lang siya narinig. Pero ganda ng card, Ayos. Okay to. So, sleeves na lang natin siya. Malay nyo.
Search ko na lang ito mamaya. Kung sino to si Carson Edwards. Yung Zion natin, mga rookie card. Okay, tuloy lang. Hirap siya buksan ngayon ng ano. Hindi na. AD. Playbook. Dami ko ng AD. Sino yung mga AD fans dyan? Or AD na collector? Magsabi lang. So, AD. Mr. Jimmy Bucket. Jimmy Butler. Bring fire on defense for the Heat. RC. Sino tong RC na to? Hachimura. Rui Hachimura. Rookie and stars. Ja Morant sana. Brandon Clark or Ja Morant? Ja Morant. Rookie card. Yan, napakaganda ng marquee. Ignas Bradikis. Tama ba pagkaka-pronounce ko? Pero rookie card siya ng New York. Si Ignas. Pero hindi ko pa siya nakikita maglaro. So, good luck. Sana. Magaling. Ang ganda, marquee po. Ang ganda ng card na yun. Ito si Ja Morant. Okay ito. Marami na napatunayan to. And former Rookie of the Year. Mr. Ja Morant. Yun. So, as far, good. Walang tapon. Ganda ng Chronicles, no? Kaya masarap magbukas na yun. Luminance. Jackson Hayes ng New Orleans Pelicans. Baliktad. Sino to? Cam Johnson. Giannis Antetokounmpo. Si Giannis Crusade na Cam Johnson. Galing na ng ginawa nito sa ano? Sa finals nila. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang ngayon. So, Chronicles ni Devontae Graham. Rookie card. Cam Johnson. And essential na naman. Essential. Essential ni Lakers. Sino yung Lakers? Sino nga siya ng Lakers? Horton Tucker? Sino to? Hindi siya RC. Sorry. Essentials, Anthony Davis, AD. So, insert. So, okay yun. Mayroon tayong Cam Johnson na rookie card. So, down to 4. Bigyan mo pa ako ng matitindi. Zion pa, isa pang Zion. Yung maganda-gandang Zion. Kahit mga tatlong rookie card ni Zion na iba-iba. Happy na. Wala pang RJ Barrett, no? Okay. Kendrick na naman. So, ito si Kendrick na. Ang dami ng rookie card ni Kendrick na. Nice ta. Kendrick na. Uy, LeBron! Thank you, sir. Ang ganda. LeBron, kulay orange. Wow. The best. Thank you. Yari ka sa akin mamaya. Tugnan lang ito. Carson Edwards again. Teka lang. Baka malagasgasan ka pa. Sleeves na natin to. Shoot na natin sa top loader. Ang ganda. Kulay orange. LeBron James.
Playbook. Ay, sorry, kulay orange. Kulay violet pala, purple. Ganda, grabe. Ayos to, dyan ka lang. Mr. Lebron. Asan na yun? Oh, meron ba tayong tatlo? Okay. So, titignan ko nga yung laro na itong Carson Edwards. Ang dami ko nakuha ng Carson Edwards ngayon. Kaya itong laro niya. Seco Dembuya. Okay. Essential. Oy. Ano to? Anong insert to? Oh, Marquee. Marquee. Okay. Sino RC ba? 2019 Marquee. Hindi siya rookie card, di ba? Rookie card. RC yata. Kevin Porter Jr. Rookie card ni Kevin Porter Jr. Maganda rin na laro nito ni ano no? Kevin Porter. Okay. So hindi mo siya number, di ba? Pero okay ito, maganda to. Rookie card. 1, 2, 3. Let's see. Talaga naman, Eric Pascal. Pero, malay mo. Pero wala na sa lineup to eh. Alam ko na, wala na sa lineup ng Golden State na trade na to eh. Pero ewan ko lang kung di ako sure kung saan siya. Pero, let's see. Tignan natin. Maganda buhok. Porter Jr. KPJ. May future yan. Uy, rookie card ba? Philadelphia. Matisse Thybulle. Okay. Rookie card ni Kobe White. Wala pang ja. Walang ja. Uy, Marquee, walang ja. Bigyan mo naman ako ng ja. Boom. Cam Reddish. Rookie card ni Cam Reddish. Last two please. Ja Morant, Zion, Zion, please. Ja Morant, Zion. Seco Dembuya from the Detroit Pistons. Giannis. Sino mga fans ni Giannis dyan? Ganda. Panini Trends. Okay. So, Cam Reddish. Cam Reddish na ano to? Rookie card ni Cam Reddish. Saklabing. DeAndre Hunter. Atlanta Hawks. Okay, last one. Isang Zion. Pero malang RJ Barrett, come on. Isa pang Zion, kung sana. Ibang style naman. Oh, sino naman to? Si Jordan, Minnesota. Again, Kendrick Nunn. Nakakuha na ako nito Rated rookie. Boom, Tyler Hero. Ganda. Ganda ng Tyler Hero. Gandang kinis ng card. Eric Pascal, sana. And last but not the least, Warriors, Eric Pascal again. So, yun. May mabilisang box break lang ng Panina Chronicles. Pero hindi naman ako nalungkot. Nakuha ko ang mga tagumpay na kailangan ko. Isang Zion, isang Ja Morant, at Rui Hachimura na RC. So, yun lang. Salamat. Boom.